friends, good morning. Kasi meron na akong GoPro Hero Black 7. Yan. Nabili ko siya. Nag-set aside ako ng money konti. And then, naibenta ko yung Lumix LX5 ko. Naibenta ko yung iPad Air ko. Kaya, konti na lang nadagdag ko. Nakabili na ako ng ganito. Very compact siya sa travel. At least daily, makapag-video ako. And hopefully, makapag-upload it. Almost, mga 3 times a week. So, before ko siya binili, syempre isang katutak na review yung napanood ko. Isang katutak na mga vlog din yung nabasa ko. Actually, wala akong plano sana bumili ng brand new. Merong seller sa Facebook, nagbibenta na siya ng second hand. Kaso lang, I don't know, nag-agree kami sa meet-up time, and then the time comes na magkikita na, hindi ako sinipot. I was so disappointed, and hindi niya, I don't know, hindi niya sinisin yung mga message ko kasi sa messenger lang yung communication. I didn't receive any reply from her. After 2 days na ata siya nag-reply na sorry, na sold out na. But a day after dun sa meet-up, meron isang seller din na nag-inquire din ako, nag-set din ng time for meet-up, nandun ako sa area, hindi din ako sinipot. So I don't have a choice. Why not bumili na lang ng bago? First hand user pa ako. So eto siya. And then good thing lang kasi dun sa shop na binilhan ko, binigyan ako ng freebies, sleeve, parang rubberized silicone ata to, and then binigyan din ako ng 32 gig na SD card. And then meron akong binili para pang mount, para hindi na ako bibili ng tripod kasi marami akong tripod. So, yun, ready na ba akong buksan na how to set up. Kasi nung bumili ako sa store, sabi nila, isi-set up na lang nila. Sabi ko, no, I'll be the one to set it up. Kasi magvi-video ako for the unboxing. So, try natin. Anyway, pag may problema daw, balik ko na lang sa shop. So, tingnan nyo, nag-attempt nung i-open, oh, yan. So, see, start. Unboxing. Yan. Sorry ha, wala kasi akong studio. Mostly preferred ko dito sa loob ng car kasi yung audio, dinig na dinig. Walang mga noises. Sorry, hindi natin nagawa sa table. Sige lang. Sana nga nagamit ko na to nung kanina. Yun. Hindi siya makuha. Yun. Yan. Ganda. Oh, tingnan nyo. Oops. Nakamount pa si GoPro. Tingnan nyo. Yan. 7. Nasa pa siya tayo. Nasa case. Ganon ko na lang gawin. So, merong box. Stickers. So, pwede ko itong ilagay sa car. Manuals. And then, napabanga sa loob. Hawakan ko lang ha. Batteries.
cable. And wala na. Yun lang. So, ibalik ko lang yung, syempre wag ng plastic. Balik ko lang ito, yung mga cards. Yung cord, hindi na kasi gagamitin natin. Ito, balik. Balik. Then, ito kasi gagamitin natin. So, seal mo muna natin ulit. Tapos, paano ba tanggalin to? Yan. Remove natin yung rubber. Ito, flip up mo lang. Ayan. Open na. Tapos, ipupush natin yung ayan. Open natin to. And then, ipupush natin palabas. Yan, natanggal ko na. Parang rubberize. Rubberize yung feel. Ito yung mode. And then, may pangalan siya na black. Power button. Ayan. Ganda. So, the next thing we'll do, wait ha, baba ko muna. Ready natin yung battery. So, here is the battery of the GoPro. Tingnan natin dito ha. Let's open. Press down and then swipe to the right. And then yun. Yan ang lagayan ng battery. So, check mo lang saan siya dapat nakapwesto. So, we put the battery like this. Ayan. Dali ha, parang mali yung pagka. Tama naman. So, yun. Press mo siya hanggang bumaba yung battery. Nag-ano siya, umilaw. And then, hanapin natin yung freebies natin na scan this. Wala akong gamit pang open. So, ito pala.
plastic. Meron siyang plastic dito. Open natin. To get this card. Then, ilagay natin. We will also check this one. What's this? Yan. So, sa mga port ata yun. So, let's put the memory card now. Push mo lang siya until here. Click yun. So, close and then swipe it to the left na. We will also check this one. What is this? Same process lang pag open sa push down, swipe to the right, and then see those ports. Mamaya pag kulang yung battery, charge natin. Okay, and then we will try to remove the plastic. And then let's turn it on. Actually, meron na akong tawag ito, sinave na best GoPro settings, video, photo, time warp. Kakopy ko na lang later, and then I'll do sa setting mamaya, I'll do another video na lang. For now, ito charge ko muna. So this is it. I'm so happy. So there will be a lot of trips coming. So gamit na gamit siya. Okay, thanks for watching.